hindi ko na na-picture yan. Kasi tipsy na din kami noon. May fries din sa labas. Sila din na may-ari. Snack bar siya. May fries. Meron din mga chips. Tsaka mga pika-pika. Tapos si Babe naman ay naggawa ng postcard for his friends. Ito yung expenses namin. And that's it. Thank you guys for watching. Bye!